Pose, pose, pose. Pose. Okay pala to eh, pagbukas record na ano, hindi wala ka ng power button. Oo nga, patay bukas. Tapos pag gusto mong photo, pindutin mo lang yung mode. Punta na sa camera. Oo nga. Lobby torch. South Park. South Park. South Park. Pwede ba dalhin yan sa bahay? Gusto ko ng sopa eh. Sopa? Oh, parking lot na oh. Where are we going now? Oo nga. Ano? Saan ba connect?